Hi guys! Welcome back to my channel. Today, yung video natin is mag-upgrade tayo by using contact paper. Ito. Na mabibili mo sa mga Lazada at saka Shopee sites. So, bumili ako ng marble contact paper. And ang gagawin natin, lahat ng pwede kong madikitan nito, gagawin natin. So, para ma-upgrade yung mga furnitures. So, let's see kung maganda ba yung magiging kalabasan. For this project, imi-makeover natin yung floating shelf natin. Kailangan natin ng contact paper. I bought this from Lazada. Scissor. And then, any credit card na hindi na ginagamit or ID. Ito yung floating shelf na i-upgrade natin. And lalagyan natin itong marble contact paper na binili ko sa Lazada. And then, matagal na to eh. Actually, itong shelf na to, ginagamit namin na patungan sa counter. Nandun yung medicine cabinet namin. Or medicine kit, tsaka mga first aid kit, doon nakalagay. So, it's made of wood. Pero, I think, malambot lang to na wood. And then, it's brown. Dark brown. So, gusto ko maging lighter and eto ang ilalagay natin. Didikit natin to marble contact paper. So, dito, napikat ko na yung contact paper according to sa size ng floating shelf. Ito yung mga parts na ididikit natin dun sa floating shelf. Ayan. Para mas madali yung process, na-pre-cut ko na siya. So, idikit na natin. Nakabitan na natin yung first layer, yung second layer ng contact paper. Gumamit ako ng lumang card para ma-flatten at matanggal yung bubbles. So, ganyan lang siya. This point, nadikit ko na yung yung first and second na patungan. Ang next naman nating ididikit is yung dito sa top and then sa side. Halos natapos ko na yung mga nasa side. Ito yung side.
Yung side. Habang natapos ko na, syempre, ayan, si Minho nakabantay sa akin. Ito na yung update. Nalagay ko na yung dito sa side. Nadikit ko na. Ayan, nakadikit na. So, ang gagawin naman natin, yung dito naman sa top post at saka dito sa gilid. A few moments later. Finally, after mga 30 minutes or so, nadikit ko na yung wallpaper, contact paper, and it looks nicer and mas maaliwalas kesa yung brown yung color niya.